Hi guys, good afternoon. Time check is 3:35 and today is January 25th. Alis tayo guys kasi di ba kahapon nag-grocery na ako. And today punta tayo ng ano ba yon? Asian store kasi kahapon pumunta ako sa Asian store, sarado sila. Sabi niya ngayon daw siya bubukas. So kukuha tayo ng aswete, yung pampakulay sa kare-kare, and cassava, and ano ba, tingnan ko pa kung anong makukuha natin doon, but importante yung aswete ano ba yun? Aswete. So yun guys, bukas na sila darating guys. Excited na ako, excited na rin yun. Nagte-text na sila kung saan sila magkita-kita and what time sila alis bukas. So lahat busy na and excited of course. So yeah, mag-drive muna tayo guys. Wala akong batang kasama, si Holly tulog, si John naglilinis. Yes, tinutulungan niya ako guys. Diba ang bait? Ayan yung Asian store, pasok tayo dito. So dito na tayo, may kausap siya sa phone. Yung may-ari, may kausap siya sa phone. So maghanap tayo ng makapuno. So kuha tayo ng ano to? Coconut. Sweet coconut. Para sa cassava. Itong ketchup kasi gustong to nila kuya. Naghahanap ako ng quail egg. Tignan natin kung meron siyang quail egg. So yung sabi kong aswete, anato pala siya. Anato powder. Yung pampakulay sa kare-kare. So yan, para tayo ito. Balik tayo sa car guys. Kasi ang nadala ko yung card. Cash pala dito. Kuha tayo na ang cash. Card yung nadala ko. Alak namin ni Lovely na itry namin to kung may time bukas or kaya sa Saturday na mag spicy challenge kami. So kaso wala na silang times 2. Mayroon ako sa bahay, dalawa lang yun. Baka kasi gusto rin ni Katya ka ni Race. Kaso eto na lang. So can I buy 2? Okay. Bili na lang tayo ng dalawa nito. We'll see kung anong mangyari bukas. Try lang namin kung magagawa namin. So, say 7. Do you have cassava? I have only grade 1. Yes. How many do you want? 1 please. Thanks. Oh, sorry. Okay. Ayan. Tapos na tayo. Thank you. Yeah. Punta tayo ng Coles. Thank you. Bumalik ako dito sa Coles kasi kukuha ulit tayo ng more juice for the kids. Yan. Ayan, yan na yung mga juice. Siguro hindi na ako kukulangin, no? Para sa mga bata bukas. Then, kukuha tayo ng ice cream. Naman akong ice cream doon, pero just in case, kuha tayo ng maliit. So yan, tapos na tayo guys. After this, uwi na tayo. Pauwi na sana ako guys. Kaso, naalala ko, kailangan ko ng lampshade na isa para dun sa kwarto ni Holly. Yung maliit lang naman para may, kasi yung ilaw doon, eto. Kuha tayo itong isa. May magamit si Lovely tsaka si Kat. Kasi yung ilaw doon sa kwarto ni Holly, sobrang liwanag nun. So at least pag nag-nursing sila, eto na lang i-on nila, gamitin nila pag matutulog na sila. And kailangan ko rin ng bed sheets.
Kuha tayo ng isang veggies. Double or queen? Ano ba yun? Double or queen? Alright. Ganap muna tayo, guys. Ano pa yun? Fitted sheet na queen size. Para kay Lovely. Dun sa bed nila. So, eto. Nakuha na tayo, guys. So, we're done. Yung lamp, andito na rin. So, let's go. Uwi na tayo, guys. Kasi, magluluto pa ako. Gagawa pa ako ng mga desserts. So, alis na tayo. Uwi na tayo. Ayan, pauwi na tayo, guys. Finally. Tapos na talaga. So, ayan, pauwi na tayo, guys. Finally, tapos na rin lahat. Nabili ko na yung mga dapat kong bibilhin. And, pagdating ko sa bahay, pakukulang ko na yung oxtails para lumambot na siya. And then, bukas, titimplahan na lang natin siya ng kare-kare. And, magbabalot tayo ng hipon para dun sa garlic prawn spring rolls. Yan, gagawa tayo nun. And, gagawin ko na rin yung cassava cake. So, yun, guys. And, baka puto din. We'll see. Okay, I will see you later, guys. Saba. Na natin yung cassava. So, i-on natin tong oven para mainit na siya. Kunin natin yung mga gagamitin pang iba para sa cassava. Yung coconut. So, yan. Tayo ng cassava cake. Dito ko ilalagay yung mixture. Tapos, ito yung mga gagamitin. Yung mga sangkap para sa cassava cake. And, habang gumagawa ko, oops, sandali, yung pinapakuloan kong oxtail. Oops, ayan. So, habang gumagawa tayo ng cassava cake, manunod tayo ng Korean drama. Kasi, alam nyo naman, like ko ang Korean drama. And then, the same sa pag gumawa ako ng garlic prawns, spring rolls, manunod din ako ng Korean drama para mabilis lang yung oras ko. So, yun guys, gawa na tayo. Ilalagay ko yun dito. Dito muna kayo. Ito pala yung pinapanood kong Korean drama. Ingay na ako sa likod. Yan ang pinapanood kong Korean drama. And ang title niya is Cheese in the Trap. And nasa episode 9 na ako. I think 16 episodes siya. So, yan. Yan. Umalis pala yung asawa ko. Pumunta siya ng Bunnings kasi bibili siya ng yung wooden na box storage para sa mga toys ng mga bata. Kasi ayaw niya na ilagay doon. Kung nakita niyo ba? Yan. Doon. Sa may fireplace. Ayaw niya nang ilagay ulit doon yung mga laruan ng mga bata. Gusto niya nang ilagay sa labas. So, bumili siya ng pumunta siya ng Bunnings or kaya Bunnings. Para tumingin ng storage box na wooden. Yung kahoy. So, yan. So, ayan. Ito na yung mixture ng cassava cake natin, guys. Maglalagay lang tayo ng condensed milk and i-mix na natin siya. Kuha ko ng kutsara. So, kaya ito ilalagay natin itong makapuno. So, ayan. Let's go, let's go, let's roll, let's roll. Ito na yung cassava cake natin. Ilalagay na natin siya sa oven. Ayan, kita niyo ba? Ayan. So, yan. Lagay ko na siya sa oven. Yes, Papa? So, ngayon, babalatan natin yung banana prawns. Ayan. Bumili ako ng 1.5 kilo
Ito yung gagawin natin na garlic prawns spring rolls. Balatan na natin ito. Time-lapse ko kayo. Let's go, let's go, let's roll, let's roll. Sandali lang, nandito na yung asawa ko. Nakabili na sila, pero hindi siya kahoy. Ano siya? Plastic. Pakita ko po. Ano, hard, parang heavy duty naman siyang plastic na storage. 잘 참고해서 PPT하고 만들어봐. Ayan siya. Away, toys, and they're hard. They're not gonna. It's not gonna break crack. easily? Not like the ones you bought. Alright. What were they? How much were they? $49 for bars. No, that was each. Let's go, let's go, let's roll, let's roll. Let's go, let's go, let's roll, let's roll. Ito na guys yung garlic prawns spring roll. Ayan, mainit pa siya. I-try na natin siya kung okay na yung lasa niya. Dali lang. Off lang natin to. So, i-try natin kung okay na yung lasa niya. Sarap guys. Malasa na siya. So babalutin ko na siya. Hiwa-hiwalayin ko muna yung wrapper. Tapos yung ulo pala ng hipon, pakita ko sa inyo. Linuto ko siya sa royal. Hindi siya royal, orange, pero parang royal sa atin na may daming garlic. Ayan siya guys. Kita nyo ba? Ayan. Diba?
diba? Para walang sayang. Masarap yan sa kanin. Mamaya, kakainin natin yan. Time check, guys. Mag-8 o'clock na. Pero ang taas pa ng araw. Until 9, mataas pa rin yan. So, sige. Magbalot na tayo. Isa nga. Sarap. Ito na siya, guys. Tapos na siya. I made 60 pieces. Ayan. Ilalagay na natin siya sa freezer. Time check is 9:05. So, yan. Done. Hi, guys. Ayan. Nakaligo na tayo. And time check is 10:45. And since hindi naman ako makatulog, gagawa na lang tayo ng apple crumbles. Kasi bukas hindi ko na magagamit yung oven for baking sa mga dessert kasi bukas mag-roast ako ng lamb and magbe-bake ako ng lobster tomorrow. So, wala na. Kakapusin tayo ng oras. Yung mga bisita ko darating sila mga lunch or 1 o'clock. So, yun yung cassava cake. Naluto na siya. Half cook lang. So, bukas lulutuin ko pa siya kasi ilalagay natin yung toppings niya. So, yun. So, anyway, gagawa na tayo ng apple crumbles. Ilalagay ko lang kayo dito. Yung mga amo ko nakatulog na sila. Sana wag magising si Holly. Siya, guys. Nakat ko na yung apple. Ayan. Ngayon, lalagyan ko siya ng tubig, sugar, and then ano yan? Cinnamon. Yan. So, balik ako after maluto to. So, yun. Habang niluluto natin yung apple, gagawa na tayo ng crumbles. So, ito yung plain flour, sugar, and custard powder. So, yeah. I-measure ko lang sila. Nakalimutan ko. Maglalagay din pala tayo ng softened butter. Ayan. So, ilalagay lang natin siya dyan. Then, hihimasin na after. Dapat malinis yung kamay nyo pag himas nito. Siyempre. Ayan. Ma-feel mo lang na nagka-crumble. Yung parang magbilog-bilog na yung flour. Ayan. Ang sarap ng texture. Ang soft. So, yan. Himasin ko lang to and after nito, ilalagay natin siya sa top na yung linuto nating apple. So, yan.
for 45 minutes or until mag-golden yan. So, yeah. Ayan guys, luto na yung apple crumbles. And sinabay ko na yung brownies nung pag-bake kasi medyo sinipag ako. So, yan. Ayan, silang dalawa. Kasi bukas hindi na ako kapag-bake. Kundi mag-roast lamb na ako and mag-bake ng lobster. Guys, that's it for today's vlog. Time check is 1:45. Mag-2 o'clock na pala. Pero hindi pa rin ako inaantok, guys. Siguro mag-ano pa ako nga. Pupunta ako sa kwarto ni Holly. Mag-ahalongkat pa ako doon. Tingnan natin kung okay na natin. Okay, guys. That's for today. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. See you tomorrow. Nandito na sila bukas. Mamaya pala. Bye!